Clea! Anong oras na? Abay, baka malate ka sa klase mo. Opo, Nay. Ito na po. Nagbibihis na po. Dalian mo at nang makakain pa ng almusal bago umalis. Mas mainam ng sa bahay pa lang ay may laman na ang sikmura para hindi na gumastos pa sa eskwela. Nay! Nakita niyo po ba yung puti kong gloves? Nandito lang po yun sa aparador ko nilagay. Abe, nandun sa sampayan at nilabhan ko kahapon. Ngayon mo ba kailangan? Opo, Nay. Ay, nako, sana natuyo. At saka, Nay, pwede po bang baunin ko na lang po muna yung niluto mo? Malilate na po kasi ako sa practice namin ng sabayang pagbigkas mamaya na po yun. Ay, bakit hindi mo ako sinabihan? Maaga sana kitang ginising. Dalian mo po. Tatawag na lang ako ng tricycle at baka hindi ka pa umabot sa practice nyo. Ay, Nay, nanghihingi din po sana ako ng dagdag na baon kasi may ambagan daw po kami para sa costume namin mamaya O sige, Apo. Wala naman akong lakad ngayon kaya kunin mo na lang tong 50 ko. Yan na lang ang laman ng bulsa ko. Maraming salamat po, Nay. Ang swerte ko talaga dahil ikaw po lola ko. Ay, sus! Ay, huwag ka nang mambola. Ako'y tatawag na ng tricycle nang makabiyahe ka na. Tricycle! Tricycle! Dear Love, ako si Clea, ang apo ni Nanay Adora. Maagang namatay ang aking mga magulang kaya bata pa lang ako ay si Nanay na ang nag-aalaga sa akin. Mahirap lang kami kaya hindi tumitigil noon si Nanay Adora na kumayod para may pangtusto sa pang-araw-araw. Grabe nga si Nanay dahil sa kabila ng hirap ng buhay, nagagawa niya pa rin akong pag-aralin. Hindi ko man sabihin pero sobrang mahal ko ang lola ko. Wala man kaming handa tuwing kaarawan ko, hinding-hindi ko ipagpapalit ang aking lola. Sis! Ang galing mo! Sana manalo tayo para mataas ang makuha nating grade. Salamat, sis! Sana nga Malaking bagay pa naman to para makagraduate din tayo with honors. Ay, teka sis. Kanina ko pa napapansin yang si Sam at Ira ha. Nakatingin sa'yo. Anong meron? Hello, Clea! Hello, Sam! Hello, Ira! Ay, hello. Bakit kanina pa kayo nakatingin sa kaibigan ko? Wala naman. Gusto lang namin tanungin, nasan yung lola mo, Clea? Puno na kasi yung labahan namin, baka kamo pwedeng yun naman ang isunod niya. Pwede niya na rin kunin yung mga basura namin doon. Mabaho na kasi. Pati yung mga kalakal doon namin na nakatambak. Nababaliw na ba kayo? At kung ano-ano na lang yung lumalabas sa bibig ninyo? Hindi ko kayo maintindihan. May ginawa bang masama lola ko sa inyo, ha? Hindi nyo nga siya kilala Paano hindi namin siya kilala? Halos bawat sulok ng barangay nandun siya. Oo nga. Baka naman ikaw ang hindi nakakakilala sa kanya, Clea. Sa bawat takbang ko pa uwi, paulit-ulit na tumatakbo sa aking isipan ang sinabi ni Ira. Kilala ko ba talaga si Nanay? Matagal ko na siyang kasama pero ni minsan hindi ako nangialam sa ginagawa niya. Hanggang sa makita ko ang kasagutang pilit kong hinahanap. Nakita ko si Nanay na namamasukan sa isang karinderya. Napanatag akong hindi totoong paratang ng aking mga kaklase. Pero hindi yun naging sapat para makaramdam ako ng kasiguraduhan. Sa aking pag-uwi, tinanong ko kung ano bang trabaho ni Nanay. Totoo ang sinasabi nila. Namamasukan pala ang aking lola sa kung ano-anong trabaho sa aming barangay. Hiyang-hiya ako. Hindi dahil sa trabaho na ginagawa ng aking lola, kundi dahil sa katotohanan na hindi ko pala siya lubusang kilala. Maraming beses nang humingi ng tawad ang aking lola tungkol sa bagay na yun hanggang sa nagkolehiyo na ako. Ni minsan, hindi na namin pinag-usapan pa ang kanyang ginagawa.
Apo, kailan ba ang bayaran ng matrikula? Pupunta ako sa eskwelahan mo. Nay, ako na lang po mag-aabot ng bayad. Baka mapagod din po kasi kayo eh. Ako na po bahala. Malaki na ako. Tsaka, baka makita rin po kayo ng mga kaklase ko. Kinahihiya mo ba ako, Apo? Ay, hindi naman po sa ganun, Nay. Ayoko lang din po na ipahiya kayo ng ibang tao dahil sa trabaho na meron kayo. Umiiwas lang din po ako sa pangungutya at para na rin po sa inyo yun, Nay. Marangal naman na trabaho ang ginawa ko, Apo. Kung hindi dahil doon, baka hindi ka rin nakapagkolehiyo ngayon. Alam ko naman po yun, Nay. Pero please lang po, secret na lang po muna natin yun. Malapit naman na po akong graduate. Konting tiis na lang po. O sige, kung yun ang gusto mo. Siya nga pala, Nay. Hindi na pala kailangan bayaran yung tuition ko last semester. Na-cover na po ng scholarship ko. Huwag na rin po kayo mag-abala pumunta sa school. Kahit sa graduation ko na lang po. Aaminin ko, hanggang ngayon, may onting hiya pa rin akong nararamdaman dahil sa klase ng trabaho na meron ng lola ko. Nananatili pa rin itong bilang isang lihim hanggang sa nakapagtapos ako. Alam kong mali na maramdaman ko yun. At bilang sukli, nagsumikap pa rin akong magtapos ng may Latin honors at bumuo ng pangalan bilang isang motivational speaker. Nagsumikap ako hanggang sa tuluyan ako makilala sa industriya. Dito ko mas lalong napagtanto ang lahat ng sakripisyong ginawa ng lola ko. At oras na siguro para siya naman ang magpahinga sa pagtatrabaho. Bilang kapalit, nagsumikap din akong bumuo ng isang event na si Lola Adora ang inspirasyon. Maliit man bilang sukli, pero ito ang naiisip kong simula sa walang hanggang pasasalamat para sa kanya. Panigurado, Apo. Masaya at proud ang mga magulang mo sa mga nakamit mo ngayon. Panigurado po, Nay. Sayang lang at hindi nila ako masasaksihan na magsalita sa entablado ngayon. Hayaan mo, Apo. Kahit wala na sila dito, sigurado akong ginagabayan ka naman nila mula sa itaas. Nakangiti at tahimik kang pinagmamalaki. Saka ako, kahit na matanda na ang lola, sasamahan kita. Nandito lang ako para sumuporta sa'yo. Maraming salamat po, Nay. Pasensya na po kung may mga pagkakataong ikinahiya kita noon dahil sa mga trabahong ginagawa mo. Sana po mapatawad niyo ako kung naparamdam ko sa inyong hindi ako proud na mayroon akong tumatayong magulang na katulad mo. Ay, wag mo nang isipin yun, Apo. Naiintindihan naman kita. Hindi ko na rin kailangang magtanim pa ng sama ng loob dahil ikaw na lang ang meron ako. Nay, Ano yun, Apo? ngayon ko lang po napansin. Grabe na rin po pala yung kamay niyo, no? Halatang halata po lahat ng pinagdaanan niyo. Ang lahat ng pagod, ang lahat ng sakripisyo para maitaguyod mo ang buhay natin at ang kung anong meron tayo. Ganun talaga, Apo. Matanda naman ako kaya talagang mahahalata mo na ang edad sa akin. Buong buhay ko rin ipagmamalaki na ito ang kamay na nagpalaki, nag-arugat, nag-alaga sa isang tanyag na motivational speaker. Maraming salamat po, Nanay. Hindi ko kakalimutan na ikaw ang lola ko. Ang tunay na nakasaksi sa lahat ng pagkatalo tagumpay ko.
ang tunay na humubog sa kung sino ako ngayon bilang tao. Mahal na mahal kita, Apo. Palagi mo lang tatandaan na maging mapagkumbaba at ang bawat tagumpay ay nasusukat sa kung sino ang hindi sumusuko sa buhay. Mahal na mahal din kita, Nay. Kaya gusto ko po sanang isama ka sa Cebu. Anong gagawin natin sa Cebu? Meron po akong event doon at gusto ko sanang masaksihan mo ang pagsasalita ko sa harap ng maraming tao. Gusto ko rin po gamitin ang araw na yun para makapagbakasyon tayo. Wala na po kayong kailangang isipin pa. Naayos ko na po ang lahat. Naku, Apo. Kakayanin ko pa bang bumiyahe? Ngayon lang ako makakasakay ng eroplano. Kaya mo yan, Nay. Isasama po natin si Jelly para may kasama ka habang busy ako sa mismong araw ng event. Kaya tara na. Umuwi na tayo at bibilang pa kita ng mga damit. Maraming salamat, Apo ko. Habang buhay din po na pasasalamat sa'yo, Nanay. And let me remind everyone, always appreciate your roots. Never forget to look back at the people who shaped you, who helped you become who you are. Thank them as much as you thank yourself. Let them know you see and value their love and support. Just as I want to thank the one who has never stopped supporting me since I was a child, my Lola Adora. Thank you, everyone, and have a wonderful day. Otake talaga si sis, oh. Nanosebleed ako dun. Narinig mo yun, Lola? Lola Adora, may special mention ka pa po. Maraming salamat, Clea, Apo ko. Huwag ka naman po umiyak, Lola Adora. Naiiyak din tuloy ako. Ay, tara na, Lola. Puntahan po natin si Clea sa backstage. Clea, Apo. Narinig niyo ba yun, Nay? Para sa'yo tong event na to. Kaya masaya ko na nandito ka ngayon. Maraming salamat, Clea. Sa pagpapahalaga sa lahat ng sakripisyo ko. Sa lahat ng pagod na hindi ko kailanman ininda para mapag-aral ka't mabigyan ng magandang buhay. Akala ko'y hindi mo mapapansin. Hindi ko inaasahang sa akin mo iaalay ang event mo na ito. Hindi ako nagpakapagod na pag-aaral. Hindi ako ang umakyat sa entablado. Pero kayo po ang dahilan kung bakit ako nandito ngayon. Nay, hindi ko po yun kailanman makakalimutan. Kayo ang palaging magiging dahilan ng pagpapatuloy ko sa buhay. Sana hindi pa ito ang huling beses na mapapanood niyo akong magsasalita sa harap ng maraming tao. Wala na akong ibang mahihiling pa. Labis kong ikinararangal na maging saksi ng iyong paglaki. At personal na makita ang iyong tagumpay, Apo. Gabayan ka sana palagi ng Panginoon at ng iyong ama't ina sa bawat pagsasalita mo sa entablado. Mahal na mahal kita, Lola Adora. Oh, tama na nga yun, sis. Kanina pa akong naluluha dito eh. Tara na nga. Ay, pipicturean ko kayong dalawa ni Lola Adora para maka-aura na rin ako sa beach. Haliparot ka talagang bata ka. Hayaan niyo na po yan si Jelly, Nay.
Ganyan talaga yan kapag walang dilig. Ay, itong mga batang ang fishy ng joke mo. Tara na nga. Say cheese! Cheese! Cheese. Dear Love, labis akong natutuwa dahil sa wakas, nakita na ni Lola Adora ang bunga ng lahat ng kanyang sakripisyo at paghihirap sa pagpapalaki sa akin. Hindi man kami pinagpala ng kayamanan, pero alam kong mayaman kami sa pagmamahal para sa isa't isa. Masaya akong ialay ng buo ang tagumpay kong ito sa taong nagpalaki at humubog sa akin. Ngunit sa kabila nito, napalitan ng pagluluksa ang kaligayahang naramdaman ko. Dahil ilang araw lang ang nakalipas pagbalik namin sa Maynila, pumanaw na si Lola Adora. Masakit. Ang sakit lang isipin na kung kailan ako pilit na bumabawi sa lahat ng sakripisyo niya. Tsaka naman siya nawala. Alam kong hindi pa yun sapat pero tanggap kong kailangan ng magpahinga ni nanay. Alam kong masaya siyang sumusubaybay sa yugto ng buhay ko. Kaya patuloy kong iaalay ang bawat entablado sa buhay na isinakripisyo niya para sa akin.